Love, thank you ah. Hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala na tayo na. Mas hindi nga ako makapaniwala. Akala ko nga hanggang tingin lang ako sa'yo noon. Sino ba naman ang mag-aakalang papansinin ako ng ganito kagandang babae? Halika nga rito, pakis. Love naman. Ang daming tao. Nakatingin sila oh. Hayaan mo sila. Kung naiinggit sila, problema na nila yun. Kaya kita sinagot eh. Ang lakas mong mambola. Hindi pambobola yun. Totoo lang tayo dito. Talaga? Sige nga. Real talk. Sa dami na naging ex ko, ikaw ang pinakamabilis kong sinagot. Aba, syempre. Ako na to eh. Huwag ka masyadong kampante. Kaya nga sana, huwag kang magbabago. Sana di ka matulad sa mga lalaking magaling lang sa umpisa. Ano ka ba, love? Wala nga yung salitang panloloko sa bukabularyo ko. Lahat naman kayo ganyan magsalita sa umpisa. Ibahin mo ako, love. Sana nga, iba ka talaga. Sinasabi ko sa'yo, love. Pag ikaw nagloko, di ako magdadalawang isip na iwan ka. Hindi mangyayari yun. Sigurado ka? Sigurado. Kahit may makita ka mas maganda? Love, sa'yo lang nakatingin ng mga matang to. Lalong-lalo na ang puso ko. Yung ilong to. Naks! Totoo. Alam mo, isa lang naman talagang gusto ko sa relasyon. Ano yun? Honesty. Ayokong may tinatago tayo sa isa't isa. Kahit gaano kaliit, kahit gaano kalaki. Basic? Hindi, love. Seryoso ako. Kasi minsan, di naman third party ang sumisira sa relasyon. Kundi mga sikreto. Mga bagay na pinipili nating itago dahil takot tayong mahusgahan. Wala akong tinatago sa'yo. Kahit mga pagkakamali mo? Oo. Kahit mga baho mo? Lalo na yun. Promise? Promise. Hindi sapat yan. Pinky swear. Love naman. Pinky swear. Ay, sige na nga. Pinky swear. I love you. I love you too. Tandaan mo yan ha. Pag may tinago ka sa akin, mas masasaktan ako sa pagsisinungaling kaysa sa mismong katotohanan. Di mo kailangan mag-alala. Sana nga. O siya, bilisan mo na ubusin yung kape mo. May pupuntahan pa tayo. Saan? Tingin ko, ready na tayo sa bakbakan. Inaano nga yung boses mo? So, it's a yes? Pag-iisipan ko muna. Love naman. Okay na. Oo na. Ang bilis mo namang mag-isip. Pero may kondisyon. Ano na naman? Be gentle ah. Oo naman. Dear Love, ako si Vina. Boyfriend ko si Charles. Sabi ng iba malandi raw ako. Pero isa lang akong lover girl na hindi takot magmahal. Maharot man ako, pero para lang sa taong mahal ko. Nakasyam na boyfriend ako bago si Charles. Pero feeling ko, siya nang huli. Minsan kasi, sapat nang maramdaman mong pareho kayo ng direksyon at pareho kayong handang sumugal. Kaya naman nung araw na yon, pagkatapos namin kumain at magkape, ako naman ang tinake out niya. Love, sigurado ka bang okay lang sa mga magulang mo na nandito tayo sa kwarto mo? Oo, sanay na sila. Isa pa, wala naman sila dito sa bahay ngayon. Relax ka lang. Sigurado ka ha? Ayoko namang isipin nilang bastos ako o wala akong respeto. Love, sobra ka mag-overthink. Akong bahala sa'yo. Tsaka, mas komportable naman dito. May aircon, may TV. Bakit pa tayo sa sala? Sabi mo yan ha? Halika na rito. Kanina ka pa nakatayo dyan. Mag-uumpisa na yung movie. Ay, sige. Gusto mo bang umorder tayo ng pagkain? Ayaw mo bang ako na lang ang snack mo? Love naman. Paano kung biglang umuwi parents mo? Alam ko oras ng uwi nila. Safe tayo. Pwede pa nga tayong makatatlo eh. Pwede bang mamaya na lang? Manood muna tayo o kain muna tayo. Okay. Uy, huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi kita tinatanggihan.
Talaga lang ha. Oo, gusto ko lang na komportable tayong pareho. Ayoko namang gagawin natin tuwing may pagkakataon lang. Alam mo, mas lalo kang gumagwapo pag ganyan ka magsalita. Safe lang tayo dapat. Okay. Love, Hmm, naalala mo yung usapan natin? Yung wala tayong itatago sa isa't isa? oo naman. Kaya, may ibibigay ako sa'yo. Ano yun? Lahat ng social media passwords ko. Ha? Bakit? Wala. Nagulat lang ako. Para alam mong wala akong tinatago sa'yo. At para alam mong kaya kitang pagkatiwalaan ng buo. Okay. Thank you, love. Ikaw, Ha? hindi mo ba ibibigay yung sa'yo? Oo nga pala. Parang nagdadalawang isip ka. Kung hindi ko pa binanggit, di mo pa ibibigay. Hindi ko lang naman iisip. Oh, eto. Thank you. Pero, may isang kondisyon. Kondisyon? Oo, Ano naman yun? wag na wag mong bubuksan ng phone ko pag wala ako. Bakit? Hindi dahil may tinatago ako. Kung wala kang tinatago, bakit may kondisyon? Hindi naman lahat ng bagay tungkol sa pagtatago. Minsan, tungkol din sa privacy at respeto. Privacy o sikreto? Trust, love. Ang tawag doon, trust. Gusto ni Charles na magtiwala ako sa kanya. Pero may iniiwan din siyang dahilan para pagdudahan ko siya. Hindi ako nakatulog ng gabing yun kakaisip. Binuksan ko rin ang lahat ng account niya na kaya kong i-access. Pero wala naman ako nakitang kahina-hinala. Pagkatapos ng movie, agad siyang umuwi. Kahit nagpahiwatig ako na gusto kong may mangyari sa amin. Ayokong mag-isip ng masama. Pero habang pilit kong pinapakalma ang sarili ko, mas lalo kong nararamdaman na may di siya sinasabi sa akin. Love, sure ka ba na dito na naman tayo sa bahay niyo magbabanding? Bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman. Yayayain sana kitang lumabas ngayon. Parang lagi na lang kasi tayo dito sa kwarto mo. Eh ano naman? Dapat nga masaya ka. Libre aircon, libre TV, at libre food. Hindi kasi ako komportable. Pakiramdam ko, hindi tama na dito tayo tumatambay tuwing wala yung mga magulang mo. Love, ilang beses na ba natin napag-usapan to? Okay nga lang sa kanila. Sus, hindi pa nga ako nagpapakilala ng maayos sa kanila. Magagawa rin natin yon. Pero sa ngayon, tayo muna. Ayaw mo ba ako masolo? Gusto naman. Hindi lang talaga ako sanay. Ay naku, manood na nga tayo. Wala na tayong naiintindihan sa pelikula. Ito na. Mm. Love, sandali lang. Ano na naman? Manood muna tayo. Charles, ano bang problema? Wala. Wala. Pangalawang beses mo na akong iniiwasan. Hindi kita iniiwasan. Talaga? Kasi parang hindi na ikaw yung dating Charles. Ano ka ba naman, love? Simula nung nagbigayan tayo ng passwords, parang may nagbago. Hindi mo lang sinasabi. Hindi totoo yan. Sigurado ka? Kasi hindi ko maintindihan. Kung mahal mo ko at wala namang problema, ba't parang lagi kang umiiwas? Hindi ako umiiwas. Nahihiya lang talaga ako. Nahihiya? Oo. Hindi ako komportable dito sa bahay niyo. Hindi ako lumaki na ganun. Ayokong isipin ng mga magulang mo na wala akong respeto sa kanila. Yun lang? Oo, yun lang. Eh di mag-check-in tayo sa motel. Love, Ano? hindi ito tungkol sa lugar. Eh ano nga? Tungkol to sa pagmamadali. Di naman porket lagi tayong may pagkakataon na gawin yun, gagawin na natin palagi. Ay, wala akong iba. Hindi ako nagsasawa sa atin. At lalong hindi kita tinatanggihan. Mahal kita, okay? Sigurado ka? Siguradong sigurado. Ikaw kasi. Pinag-iisip mo ako. Ikaw naman. Dali mong mag-overthink. Kasalanan mo rin. Halika nga rito. Payakap nga.
Nagawa kong pakalmahin ni Charles nung araw na yon. Pero kahit anong pilit ko, di ko pa rin tuluyang maalis ang pagdududa sa isip ko. Naiwan niya yung cellphone niya sa kwarto nung umuwi siya. Nagdalawang isip ako kung bubuksan ko ba. Para bang may anghel at demonyo nagtatalo sa isip ko. Isa na nagsasabing irespeto ko yung tiwalang binigay niya. Yung isa naman, binubuyo ako na alamin ang katotohanan. Sa huli, nanaig pa rin ang curiosity ko. Ano ba yan? Hindi na naman ako nakascore ngayon. Anak ng tokwa. Parang may kung anong iniiwasan talaga si Charles. Teka. Oh! Naiwan niya yung cellphone niya. Ito talagang labi-dabs kung makakalimutin. Ay, nako. Hindi pa naman siguro nakakalayo yun. Habulin ko nga. Pero teka. Feeling ko sign na to. Sign para alamin kung ano ba talagang tinatago niya sa akin. Tignan natin. Wala namang ibang babae. Wala rin kakaibang chat. Wala rin secret account. Sabi nila, may mga lalaking nagtatago raw ng sikreto sa calculator. Tignan nga natin. Wala rin. Grabe, Vina. Baka praning ka lang talaga. Hindi. Hindi ako susuko. Lahat ng app dito, bubuksan ko. Huh? Ano to? Nakikipag-usap si Charles? Sa AI? Ano naman kayang tinatanong nito? Normal ba na may amoy ang private part ng girlfriend ko? Ha? Paano ko sasabihin sa girlfriend ko nang hindi siya nasasaktan? Ano? Tips para maging mabango ang partner ko. Possible causes of Kaya ba? Kaya ba niya ako iniiwasan? Kaya ba ayaw niyang maulit? May naamoy siya? Nakakaya! Love! Love? Ano ba yan, love? Nakakagulat ka naman. Bakit hawak mo yung phone ko? Ha? Binuksan mo ba yan habang wala ako? Oo. Binuksan ko. Ano? Di ba sinabi ko na wag mong gagawin yan? Sorry. Kasi naman, nagdududa na ako sa nitong mga nakaraang araw. Kala ko may kinakausap kang iba. Yun lang ba ang nasa isip mo? Pues, hindi mangyayari yun. Pero love, sana naman hindi ka na umabot sa ganito para patunayan pa yun. Alam ko naman yun, love. Sorry. Hindi kasi talaga ako mapakali. O, wala ka namang ibang nakita? O nabasa? Bakit? May dapat ba ako mabasa? Wala. Para kung may nakita ka, at least makapagpaliwanag ako nang hindi ka nag-overthink dyan. Wala, love. Wala akong nabasa. Halika nga rito. Mahal kita, okay? Kung iniisip mo mang ipagpapalit kita, hindi mangyayari yun. Sabi mo yan, love, ah. Dear love. Totoo nga ang kasabihan na pag may hinahanap ka, may mahanap ka talaga. Pero hindi ko inasahan na yun ang matutuklasan ko tungkol kay Charles. Kumukonsulta pala siya sa AI tungkol sa akin. Dahil sa amoy ng aking kuting. Bigla akong na-conscious. Hindi ko sinabi kay Charles ang nabasa ko. Pero ginawa ko lahat para ayusin ang sarili ko. Hanggang ngayon, wala pa rin siyang alam. Dapat ko ba tong sabihin sa kanya? O hayaan ko na lang na manatiling sikreto yung mga nabasa ko? Metro
sake!